magandang tanghali na pa. Luluto tayo ngayon gabi. Ginataang gabi. Ang ating mga gagamitin na ingredients ay dahon ng luyang dilaw, turmeric, bawang, sili, kapaloya, kalabasa, asin, gata, unang gata, pangalawang gata. Lalagyan natin siya ng daing. Yung mga nahuli kong tilapia sa ilog, ginagawa kong daing, ito siya na yun. So, ilalagay muna natin yung ating mga sangkap. Marikon yun. Lalagay natin yung dahon ng turmeric o dahon dilaw, ay loyang dilaw. Yung loya, yung ibang sili ilalim, bawang, gabi or aba sa Ilocano. Mga pampalasa, yung sili na haba, yung bawang, yung luya. Guys, balikan natin mamaya. Kung nasitas naman niya, ano natin, papababa. Medyo in-slow fire ko lang, baka matuyuan ka agad eh. Ganda yung dahan-dahan lang. Nalagay ko na itong daing na naprito ko na to. So, pagka kumunti na yung sabaw, ilalagay na natin yung ating sa panggata. Yung mga nahuhuli ko sa ilog pag nagluluto kami doon. Nagawa kong daing pag dumadating kami rito, sabi niya binagay kinabukasan. Kayo kanina, ba't nilagyan ko ng asin? Ilalagyan naman ng daing. Ito ho kasing daing, suka lang ho at saka kunting soy ang nilalagay ko at saka iba pang pampalasa, bawang. Hindi ko ho inaasinan. Lalambot din ng konti ang daing. Babalik ko na ho yung takip. Siguro mga 3 minuto o 4 na minuto. Ilalagay na natin yung ating kakanggata. Okay na siya. Lalagay na natin yung pure na gata, yung kakanggata. Maitim to kasi yung ano to na gabi, yung black. Sa taas namin. Natin siya. Lumiliit.
umpisan ko ng hinaan yung apoy pagka nilalagay ko na yung pure na gata. Kasi pagka hindi mo inano yun, magiging mantika, hindi na lasang gata. Iba na ang lasa niya. Kinagalaw-galaw ko na. Masyadong naglasa yung ano. Ang tawag nito. Yung ito na guys, tapos na yung mga ating ginataang gabing pula gabing pula na may daing na tilapia. So, ito mga kasubo, huwag nyo na susunod, kain na. Bye bye.